To my vlog mga ka-hunters at mga kabikulano. Ako po pala ang yung vlogger na si Romel B. Chalas. Ito pala ang kasama ko ulit, si Billy. Ngayon ay mag-hunting ulit kami ng liguan kung apo dun sa Bicol mga ka-hunters. Yan namin mahanap na girare kami. Duman sa dating hinanapan, pababa naman kami. Garing nag-uran-uran na mga ka-hunters kaya garo madipisi lang kami ngayon maghanap. Pero sana makakakuha pa kami. Masayangan sa tuyang pagal. Ayan. Tapos mga ka-hunters, matapos na pala yung pinagawa ditong tulay. Kung nakikita nyo, pinapaganda ng barangay Buyan. Ayan. Ngayon mga ka-hunters ay maghanap kami. Yung nakaraan ay dito kami nakahanap. Ngayon ay pupunta kami dun sa iba para kami makahanap ulit. Samahan nyo kami maghanap ng liguan. Kung nakikita nyo, maghanap kami dito sa mga kadlagan kung apo dun sa Bicol. At ito pala ang kasama natin na si Billy. Ayan. Siya yung nakaraan yung kasama natin. Ngayon ay kasama na natin ulit. Maghahanap-hanap muna kami ng liguan na lumipad. Pasensya na kayo mga ka-hunters dahil ako lang kasi ang nagbibideo sa sarili ko, kaya pagpasensyahan nyo na ang aking video kung masyadong magulo. Ayan. Kung nakikita nyo mga ka-hunters ang aming hinahanapan. Ayan. Uy, may lumilipad mga ka-hunters. May nakita ako papunta dyan at galing dun, lumipad papunta dun mga ka-hunters. Kaya titingnan mo namin Billy kung saan pupunta. Dito muna tayo mga ka-hunters dahil titingnan natin kung saan pupunta yung liguan o bubuyog kung tawagin sa Tagalog. Ayan. Grabe mga ka-hunters, pag tag-ulan talaga ang hirap maghanap ng honeybee. Parang mahirapan tayo ngayon dahil hindi sila nagsilabasan mga ka-hunters. Pero may panailipad na naman mga ka-hunters. Pag may lumipad pa mga ka-hunters, kaya na natin hanapin. Kaya samahan nyo ako. Ayan. Pupuntahan natin mga ka-hunters para mas maganda ang ating paghahanap. Lalapitan natin. Oh, muntikan pa ako madulas mga ka-hunters. Muntikan ako madulas. Nakahanting si Billy, hindi liguan, nyog ang nakuha mga ka-hunters.
Ah. Yan. Nag-aaral tayo dito ngayon sa may kung saan dito sa may ilog sa Salog kung sa Bicol mga ka-hunters. Titingnan natin dun mga ka-hunters kung meron dun. Samahan nyo ako. Kung sa Bicol ibahan. Yeah. Ayun si Billy, naghahanap man ng ligwan. Ang satuyan kay Riba. Apo doon na lang kita ni Billy pag ugwa mga ka-hunters. Kaya di kita mahanap mga ka-hunters. Tipisil lang again mga ka-hunters. Sana dahing halas digi. Grabe. Tipisil lang again mga ka-hunters. Napig-aragyan ta. Sa ano? Kakaanap ng ligwan. Dahil mga ka-hunters kinagralayog hinihingal ako mga ka-hunters digi sa ito yung paghanap. Hinihingal ako. Di pa sila parang again mga ka-hunters. Ayan. May nakita na naman ako mga ka-hunters. Ayan. Ayan si Billy, papunta na dito mga ka-hunters. May nakita na naman akong isa. Ayan. Kung nailing do mga ka-hunters ay nagralayog na sila. Ayan. May nakita na ako dito Billy. Ayan mga ka-hunters. Tinatawag ko na si Billy dahil may nakita ko ditong isa. Ayan. Ayan pala yung mga ligwan mga ka-hunters. Success na naman, may nakahiling na nukitan sa ro. Ayan. Hilingon ta ko ugwa. Ay parang iba na palang ka. Iba na ka nakahiling mail. Iba na nakahiling. Nata. Hilingin na. O mga ka-hunters sa mga ligwan. Nagralayog. Iba na ning ano. Ayan mga ka-hunters so mga ligwan. Ayan mga ka-hunters so mga ligwan sa laog. Ayan. Ayan mga ka-hunters. Maligwan sa laog. Kung nahiling do. Ay parke no anan nilo. Ha? Ayan mga ka-hunters. Ayan mga ka-hunters. Nagralayogana so ligwan. Ayan. Hilingon tanan mo na mga ka-hunters kong ugwang mamis. Ayan. Yan pala si Billy ang kasama natin yung nakaraan. At sumama na naman siya sa atin mga ka-hunters. Sa ating pag-vlog maghanap ng ligwan. Diyan lang kayo mga ka-hunters. Nilaog ko na sa kamot ko mga ka-hunters sa hilingon ta kong may mamis. Grabe maligwanan mga ka-hunters. Grabe maligwanan mga ka-hunters. Kung nahiling do, grabing ligwan. Maligwanan sa kamot.
Ayan, papahawakan ko muna kay Billy ang camera. Dahil napakahirap ng pag-ano natin mga ka-hunters. Ayan. Kaya tayo na maghahanap. Grabe mga ka-hunters. Maligwanon. Pero wala pa man mga ka-hunters. Puro ligwan lang ugwa digi. Puro ligwan lang ugwa. Dahil pa man sinda baguhan pa mga ka-hunters. Sa tuyang nahanap. Grabe mga ka-hunters. Baguhan pa lang. Kaya ang una ko muna naman success na naman ang sa tuyang paghunting. May mga liguan pa mga ka-hunters sa kuyang jacket nagkralaog. Haliyon ko muna mga ka-hunters so liguan sa laog kang jacket ko. Ayan. Ngunyan mga ka-hunters ay nahalita. Ay, gwapo mga ka-hunters. Dakulong. Yan mga ka-hunters. Ugwaan ako ta pero minahanap na ako ta kita ugaring baguhan pa. Kaya mahali naman kami ni Billy. Sa ibong na lang kami mahanap. Mahanap kami mga ka-hunters sa iba. Yan ako ta so nailingan ta mga ka-hunters ugaring wala man Hira. baguhan pa mga ka-hunters kaya maghahanap ulit kami ni Billy sa iba. Dipisilo ng agyan mga ka-hunters. Mga hampas na pa nini. Yeah. Yan mga ka-hunters. Ang pig-agyan. Paborito kaya kan ligon sa mga pangpangaw. Grabe. Dipisilo ng agyan mga ka-hunters. Yeah. Dipisilo ng pig-agyan ni Billy. Bukid siya. Para siyang jungle. Yan. Grabe mga ka-hunters. May nailing na ko kita ugaring may ano pa. Baguhan pa. Kaya mahanap kami sa ibang lugar. Nalangatog pa ako mga ka-hunters. Ayan, mahanap giray kami doon sa ibong. Grabe mga ka-hunters. Sana makakuha kita maski diit. Sana makakuha kami. Ano mga ka-hunters na sana makakuha lamang kami. Sana i-like and follow nyo so sa kuyang ano pag sana proper din kung suportahan kuyang pagla-live.